Oh. Ay, sarap. Oh, masarap basta lutong lutong probinsya, pampobre lang. Pero masustansya. Oo. Pampag Pasilong green. Talbos. Tanglad. Pwede. Naghanap pala ng parking ng motor yung Cervantes. Gusto yun na lang kasi kakapit. Teka, Portable, ito yung nakaangkas na long sleeve. Ayun yung Cervantes. Paano na lang kayo ko to? Sa lubungin. Kape na, kape. Saan daw kay Portre? Ang ba itong si Agostinis? Wala naman daw silang Agostinis dito sa Fever Clinic. Dito nyo daw itinuro. Portre. Kamusta ba mag-check up sa open, no? Fever, kamusta mag-check up dyan? Ang sabi ni, brother dyan, wala daw silang number 74, Agostinis na pasyente. Ito lang, sila nila. Ano yung papel sa loob eh?
na to. Luto na yung tinulang ano, isda at saka hipon. Sahog. Alugbati. Oh, hipon. Saka ano yan? Mga seafoods. Masarap sa katawan. Alugbati. Ang tawag yan, yung Saluyot. saluyot. Oh, Saka talbos. isda. Kain. What's out? Si Marciano, mamaya pa daw eh. Maya pa siya. Oh, Parang turatsoy. gulay. Gulay. Masarap. Gulay. Pampalakas. Herbal. Daming dala. Kahit gulay lang sa akin. Ah, Oh, laban na, laban. Masarap to. ganyan na lang kaya. Buhos na lang. Yan. Yan, pang Boy Scout, pang sinandalo to. Sinandalo ang dahil. Oh, Buo mo lang, yabok. Yabok. para madalian. Madalian eh. Bukid ni, ang mga kinaiyang bukid. Ah, gulay oh, gulay oh. Oh. Grabe. Sarap. Kumpara mo sa mga bilihin dyan. Buhay ko ah. Basta. Musta? Hirap. Okay lang, sir. Kaya. Niresearch ko tong Nakawala saluyot. Nakapondo. Malaking pagpina sa katawan. Charge ba? For six. Nag-charge siya dyan. Nag-charge na silbon. Okay, for six ah. Halika dito mo rin si... Ikot-ikot lang for six. Tumaba na. Tumaba na, pakikuhan. Sige, ikuhan. Sige ka. Jollibee. Jollibee. Mas maganda. Ah. Sarap. Sir, kain. Sarap pa, medyo maanghang. Medyo maanghang pa. Ah! Fresh kong gulay pa ito eh. Ah! Wow. Ay, sarap. Oh, masarap basta lutong probinsya, pampobre lang. Pero masustansya. Pampabilis, pampatigas, pampatagal sa kama. O alugbati, saluyot. Dapat yan.